Hindi naman siya laging slide. Tingin tayo ng viewers. Yes, magla-live. Tingnan viewers. Andito. Ayun. Naka-charge kasi ako, guys. Tingin tayo ng viewers. Ayun. Ang pangit kasi ng ano namin dito. Location. Huwag pa yun nga. Ayun. Tulog ko na yun. Wala pa kang viewers. Alo yun? Nag-live si Kuya Noli? Umaga nga. Ngunyan, may upload. Baka may upload kaya wala. Sige lang, naka-public ako. Paka-live ko naman. Kaya, pasok kayo guys. O sige, wait lang. Hi! Meron na tayo pala isang viewers. Yes, waiting tayo sa iba. Yan, si Kuya Kenneth pala. Hello po. Hi. Welcome to me. Hi! Romnick Gomez. Shower out po. Pasensya na mo. Ano kasi yung lighting. Yes. Dito na lang. Kasi may mga sinampay kasi. Hi po. Marinood tuman po. Edmond Balse. Ruben Libuon. Hi po. Christopher. Dapat na magaling ko. Hi po. Salamaton po. Thank you nga po pala. Tayo dito agad. Kabilis. Tayo dito, ayan. Nag-congrats na kayo yan. Maraming salamat. Lalo na doon kay Kuya Bidogs. Yes, yung member daw po yun ng So Weird Fam. Tapos, yun, doon namin pinaayos. Ayan, maraming salamat. Meron akong ads. Yes, nakakagana mag-vlog pag meron kang earnings. Pag meron kang na-earn. Mario Javier. Shout out po. Dito kaya, wait lang. Dito natin lagay. Dito na lang. Yan! O, diba? Hawakan ko na lang yung phone. Lincoln. Okay na po yung ads natin. Christopher De Los Reyes. Tanda pa po kita yung, diba na inabangan mo si Kuya Noli doon sa ano. Basta tanda po kita. Ganun. June Reyes. Welcome back to me. Char. Bong Barrieta. Meron na po kaya meron na akong ads kaya wag na kayo mag-skip ng ads. So yan, di ba? Wag kayo mag-skip ng ads ha. Marketing. Maraming salamat po. Shoutout kay Philip Malinaw. Thank you sa hindi pag-skip ng ads. So yan, ang pangit ng boses ko, no? Kahit nang nag-voice record ako, pangit. Sabi daw kasi nila, maganda daw yung voice record sa CapCut. Power Director yung gamit ko. Yung inano sa akin ni Kuya Noli. Ariel Gestiada. Shout out po, pati sa mga taga Irosin, Sorsogon. Shoutout sa mga taga Sorsogon. Maraming salamat po, Roland Rian. Maraming salamat po, Kuya Kenneth. For the dream. So, yan. Ngayon, ang ganap ngayon, nag-release ng card. So, yan. Thanks God. With honor pa rin. Yes. With honor pa rin. Pero hindi ko sure kung graduate siya to. Hi po, Jimmy Orbista. Shoutout po from Palawan. Kala ko hindi na. Loreto Hanaban. Shoutout po. Ronnie Monterde. Tanda ko pa yung mga pangalan niyo. Magandang tanghali din po, Marjorie Canares.
Froilan. Ka-optician. Ha, wala bang dollar sign? Wait lang. Ganon? Ano ba, doon yun sa... Ay, hindi. Nilagyan ko. Inopen ko yung dollar sign, ha. Wala ba? Opo, galing pa ako sa school. Actually, kauwi ko lang. Kanina lang. Tapos, nag-meeting doon si mama. Kumuha ng card. Hala, wala! Hala, sayang! May palipad sana si Sir Ruben. Ano, end ko muna, tapos balik ako live, ganon. Wait lang, sayang yung palipad. Dahil okay na YouTube mo, go lang. Yes, go lang. Jose Roscal. Good nun po, Danilo Cortez. Jeffrey Wong. Robbie Max. Zernan Espedido. Thank you po, Kuya Ronelio Fuentes. Danilo Cortez, okay. Alo! Wait lang, ayusin natin. Saan natin yung makikita? Ayusin natin, guys. Hala, huling dollar sign. Sayang naman. Sayang natin, no. Lakay. Sabi ko lang, Soya Kawata. Guys, wait lang, guys. Wala man dito, dapat doon yun sa ano. Sa ano, mag-end muna ako, guys. Okay? Wait lang. Nabuhay. Muling nabuhay. Rolando Rivera. Sige, guys. Wait lang. Mag-end muna ako, tapos live ulit ako. Ayusin ko lang. Okay? Wait lang, guys. Wait nyo ako.